maglagay lang po tayo ng konting mantika dito sa ating kawali, mga mamamayan. Konting mantika lang po na olive oil. Tapos igigisa po natin itong ating manok. Tapos hahaluin natin to. Ipiprito po pala, hindi gigisa. Yan. Tapos po mga mamamayang, ganyan na siya ka brown. Tanggalin po muna natin po sa ating kawali ang chicken. Yan po, patayin ko muna yung apoy. Pagkatapos po mga mamamayang, naglagay po ako uli ng konting olive oil sa ating kawali kasi ipiprito ko po itong ating itlog. Ayan po. Tapos po, pag ganito na po ang inyong itlog ay tanggalin na po natin to sa ating kawali. Tapos hinaan nyo lang po yung apoy. Pagkatapos po ay gigisa na natin ang ating mga gulay. Yung siling red bell pepper po, saka yung green, tapos kamatis at saka asparagus, sabay po nating igigisa. Pagkatapos po ay isunod natin ang ating carrot. Ayan po, tanggalin po muna natin to. Tapos po, naglagay na po ako uli ng olive oil. Tapos ilagay na natin ang ating garlic. Tapos isunod na natin ang ating sibuyas. Tapos po pwede nang ilagay ang ating manok. Tapos po maglalagay din po pala ako ng toyo. Tapos po isunod natin ang ating repolyo. Tapos haluin natin to. Ngayon po ay pwede nang isunod ang ating taugi. Pagkatapos po ay isunod na natin tong mga gulay natin na ginisa natin kanina. Ayan po. Maglalagay lang po tayo ng konting asin. Ngayon po ay pwede na nating isunod ang itlog. Ayan na po mga mamamayang, luto na po siya. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating taugi. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana nakuha nyo tong reseping ito. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!